guys, what's up? It's Jess Aquino and welcome back to another vlog. And guys, so ngayon nandito tayo sa Alaminos City. Nandito tayo sa Alaminos City, home of the 100 Islands. Hi guys, nandito tayo sa Barangay Lukap at dito yung Fort 100 Islands. Magandang umaga po sa ating lahat. Kita po si Lingkod, Gasa Belgas. Ito po yung 100 Islands po natin. Sa totoo lang, ngayon lang din ako nakapunta dito. First time, ngayon lang. Kaya nakakamiss lang. Ganda, kaya po nabanggit ito na 100 Islands. Kasi madaming island. Guys, so if ever gusto yung pumasyal dito at ayaw yung mag 100 Island, meron namang mga food court dito, kain lang, tingin-tingin lang sa view. Ayun guys, so dito yung outing namin noong 2017. Sure ka? Oo. 17 October noon. December 14. Oo, December. December 14 kasi ngayon kita kasama sila. Guys, meron ding mga kainan dito na mga mura lang. Carinderia type. Ayan. Ayan guys, so we're done. Tingnan nyo si Madam Joanna, nakakain na ng 2 and 3, 4. 4. 1. And Half. 2. 1 half. Ayan guys, so meron ditong miniature na, hindi naman na to miniature, 100 Island.